balo ng walang katapusan. Di ko magagawa sa maliit na samahan, sa maliit na samahan. Punta yeah. Check. What do ay buti sino ang mas danit? Ito ang kwento ng salapi ng maskara at ang mga walang iya. Ang mga buhay ang nakabarong sa TV at radyo, ang linis kong magsalita. Nakapolo, nakabarong parang uwara ng bansa, pero sa likod ng medya pero sila ang mga buhayan siyang harit sa gobyerno.